Kumusta mga paps? Dito ako ngayon sa yung lugar na pinagsiservisa namin. Ang oras ay 1:28 ng madaling araw. Ang ano lang kasi umulan mga paps. At ang lakas, halos 2 oras ang tumagal ang ulan. Tapos ngayon yung mga kasama ko pinauwi ko muna kasi para matutulog sila sa kanilang mga pamilya. At maginaw dito mga paps. Ito yung lugar oh. Ano ba to? Ito yung mga gamit ko mga paps oh. Niligpit na namin. Bago sila umalis, niligpit muna namin. Ito yun. Yan. Mga karton na yan. 2 midhay. 3 sandbox. At yung mga batang kasama ko, yung nasasako. Yung may litrang Hagrower Premium. Bata yan. Nagkumot ng sako para iwas lamok at ginaw. Oh, hell no! May mga magulang naman ito. Kaso lang gusto nilang matulog na lang dito kasi may ibang bahay. Pati yan, 2 bata. Kakapal ng moskitero niyan mga paps. Hindi tinatabla ng mga lamok yung mga batang yan. Ang oras natin ngayon ay 1:30 AM. Ang paligid ng bus, oh, wala ng ulan. Hanggang alas 12 lang yung sayawan dito. Yung permit. Ano mga paps, oh. Ang paligid. Ito talaga yung buhay, ano mga paps? Buhay taga-aliw. Kasiyahan sa mga tao. Hindi ko naman to pwede iwanan kasi baka delikado. Alam nyo na. Why are you running? Why are Yung midhay ko nga pala mga paps ay nabasa kanina pag ulan. Kasi ang lakas talaga nabasa. Pero buti na lang tumunog pa rin at hindi nasira yung con kasi midhay naman ina-adjust ko yung crossover para hindi sila boses lang, walang vibration. Ito na lang yung sub ko, hindi napuruhan sa tubig, midhay lang. At hanggang dito na lang mga paps. Salamat kasi bukas pa ito kukunin ng yung truck sa sasakyan namin pa uwi. God bless po at magandang umaga.